Hello pong muli mga katambay! Kamusta po lahat? Nagbabalik po inyo linko si Kamanong po para po magkomento po sa inyong muli. Magandang araw po, tanghali, hapon, gabi sa ating lahat mga katambay at madaling araw isama na natin. Uh, saan man pong parte ng mundo, tayo na roon. Sana po nasa mabuti tayong kalagayan mga katambay. Uh, ito po, pag-usapan po natin, samahan niyo po ako. Komentuhan po natin ito mga katambay. Ang uh, mukhang nangangamoy korupsyon mga katambay, di po ba? Napag-usapan na po natin ito, mga nakaraang vlog, nababanggit po natin ang PhilHealth, mga katambay. Ang pera sa PhilHealth, mga katambay, napakalaking pera. Humigit kumulang 90 billion pesos, mga katambay. Ang gusto pong uh, tanggalin sa PhilHealth at ilipat po sa National Treasury, mga katambay. At meron pong nakita po rito yata ang, anomalia, ang uh, korte suprema. Naglabas po sila ng TRO, yung tinatawag na Temporary restriction Order, uh, restraining order tambay temporary restraining order. At uh, napaaganda po ng paliwanag dito ng uh, Justice Tony, ang uh, ang dati po pong uh, nasa Supreme Court makatamai, ipinaliwanag po kung paano po magkakaproblema ang uh, secretary uh, rektor makatamai ng Finance. Ito po, paingatan po natin ang ginawa po nila sa PhilHealth mga katambay. At komentohan po natin. Alright, so Justice Tony, kaya nga po kami tumawag dahil naglabas ng TRO ang Korte Suprema. Ay, ito ay bilang pagtugon na rin sa petition po ninyo at ng ibang grupo para po mapigilan muna yung paglipat ng pondo ng PhilHealth papunta ng National Treasury. Pero ito ay last 29.9 billion na ba dahil meron ng 60 billion na nailipat eh. So Justice Tony, kung sakali man ano, Uh, na sabihin ng Korte Suprema ay eh, magdinig tayo, eh, magpresent. Ayan, ay klaro lang po natin. kasama po pala si Justice Tony sa you know, uh, dito po sa paglipat po ng pera ng PhilHealth. Meron na po pala nailipat ayon po dito sa balita, di ba? Na 60 billion mga katamay. Nailipat na po na <laughs> nailipat na po sa National Treasury po ng uh, bansa mga katamay. Ituloy po natin. Inanok ko lang po. Kaya ng mga argumento nyo bakit hindi dapat ilipat. Ano hubad ba dapat ang dahilan, Justice Tony, na hindi pwedeng ilipat ang pondong ito? Uh, sabi ng saligang batas natin, no law shall be passed authorizing the transfer of appropriation. So, hindi pwede mag ng batas yung Congress to authorize anyone transfer appropriation. Okay. That's the general rule. No? Mapa. Mapa. Prohibition yan. Eh, ang ginawa nila dito sa General Appropriations Act ng 2024, it nila yung Secretary of Finance to transfer appropriation from PhilHealth to the unprogrammed appropriation. Mm -hmm. Grabe wala yung ginawa ng Congress, ano? mga tambay. Gumawa sila ng 2024. You know, appropriation Uh, general appropriation para lang po mailipat o mag magkaroon po ng authorize itong si Secretary Recto na hindi labag po ito sa saligang batas makatamay ang galing oh magaling pala ngayon ng ating institusyon ng uh, itong dalawang institusyon na ito magaling po pala ang uh, kamara at Senado ibang klase po pagdating sa pagkakaperahan kahit po uh, labag sa saligang batas ay mananatili po na kaya nilang labagin ito, mga katambay. Ibang klase po pala ngayon sa bagong Pilipinas. Ibang klase po pala ang power ng ating mga mambabatas ngayon, mga katambay. Mismo sila, lumalabag sa batas, mga katambay. Ipagpatuloy po natin. Ha? Paagandang ta talakayan po ito. Napasok yan. So, I can do the prohibition. Yes. That is directly in violation. Okay. Kasi, yeah. sinabi nila, ang malipat lang ng Secretary of Finance ay surplus funds. eh hmm. yung surplus Whether it's surplus or not surplus, appropriation pa rin yan. Uh -huh. Whether it's excess funds or surplus, galing sa appropriation yan. Mm -hmm. So, pasok pa rin yan. Pero merong exception sa okay. general prohibition. Which is? Ang sabi ng Constitution, uh, ang pwede lang sa executive department na maglipat ng savings, uh, hindi appropriation savings, Saving. ay ang presidente. Kung mm -hmm. uh -huh. may batas, delegating the power. Yo, yes. so, isa po pala yon. Naayon po sa saligang batas sa batas, tanging uh, presidente lang ang puwedeng uh, gumawa lalo sa paglipat po ng katulad po ng mapondo sa gobyerno. Pero iba iba po kasi ang PhilHealth, eh. iba kasi ang PhilHealth po, di ba, ba? Meron po kasi'ng contribute dito ang taong bayan, nagbabayad, di ba? ba? Maganda po to, tuloy po natin yung appropriation at sa savings, iba yun. Opo. Pag appropriation, let's say, 100 million yung appropriation to build a bridge. Opo. Ang gasto lang nila, 80, mil, 80 million, so na kompleto na yung bridge. So may savings. savings. of 20. Yes. So yung presidente, pwede ilipat yung 20 million sa ibang item ng budget. Oh. Ah, yun, tingnan nyo po ha. Yun lang ang po pwede palang gawin ng Pangulo. Pangulo ha, hindi si secretary Rekto. Yung in-example niya, kung mayroong paggawain, road, karsada, at uh, meron silang budget na 20, 100 million at may natirang 20 million yung palang po ang pwedeng galawin ng Pangulo, yung natira na yun, at ilipat po sa ibang programa. Napakalinaw po, di ba, ba? Pero hindi po ang Sekretary ng Finance ang gagawa. Pero dito iba. Sanay na sanay po talaga uh, <laughs> ang, uh, institution ang institusyon po ng kamara, di ba? Yung, yung mag-revise o yung gumawa ng bill para po sa sinasabing uh, pumabor sa kanila dahil pera. Di ba? Ginawa na nila yan eh, Di ba? Sa Kongreso at Senado, yung kanilang MOOE, di ba? Ni-revise po nila yung bill para po yung kanilang extraordinary, yung mga expenses nila, yung mga liquidation nila, e eh, certification na lang po. Di ba? Parte rin po yata ng malaking corruption yan. Sanay na sanay po sila sa ganito pala mga katamay. Ibang klase ang mga institusyon natin ngayon. Augment the other items. Oh. Yun lang pwede magawa niya. Hindi niya pwede malipat yung entire 100 million. Tama. Because dapat ito, may savings. Oh, dapat ito may savings. Dapat yung savings. Oh. Malaman mo lang yan kung oh. natapos na yung project. Tama. Eh yung 89, yung nagawa, <laughs> eh, yung 89 billion po na ililipat dapat, <laughs> yun ho ba ay tinuturing ng PhilHealth na savings? savings? Tama sinasabi doon sa batas, excess fund or, fund. Oh. or uh, surplus. Surplus. Oh. Uh, kahit na surplus or excess fund, appropriation pa rin yan. Ah, pa rin. Mm. Oh, savings dapat. Savings. At saka pwede magli maglipat niyan yung presidente lang. Hindi pwede yung... Secretary of Finance. Tama. Of uh -huh. so, Tama. Ano pa rin? Uh, still violation pa violation. rin yan ng saligang bata. Tama. Para ang nakikinita ko, part sorry, partner, para ko, sasabihin ni Secretary Ralph Recto, I am the alter ego <laughs> of the President because I am the Finance Secretary and I'm acting on behalf of the President. Pwede ko bang ganon, Justice Tony? Oh, pwede yan, kaya lang may problema sila. Which may is? another provision ng Constitution na it says ganito. Opo. Uh, funds raised through taxation for a special purpose shall be used only for that purpose. Mm -hmm. okay. so itong funds ng PhilHealth Phil Phil. that was raised by excise tax. due to excise tax, tax code natin, kapagay x percent of the sin taxes, excise tax taxes of the government, shall go to PhilHealth. so this is special fund raised for Tama, specific special, purpose. yeah. hindi pwede ilipat yan to no. another purpose. Oh, kahit ang presidente, hindi pwede maglipat. Mm -hmm. So, sino mag... Oh, tingnan mo, kahit iba kasi ang PhilHealth eh, iba. Iba sa iba, ibang departamento na po pwede mong gamitin yung katulad ng DSWD. Hindi nila nagamit at sumobro yung pera. Parang savings, pwede mo ilipat. Pero ang PhilHealth, iba Pinaliwanag po ni Justice Tony, iba ang PhilHealth kasi merong contribute dyan. Ang mga Pilipino, nagbabayad po ng PhilHealth. Yung mga premium natin. Tinaasan pa nga premium natin, eh, di ba? Dahil kinakapos po ng pera, PhilHealth. Di ba? Napakarami pang Pilipino ang hindi covered ng PhilHealth. Tapos kukuhanan mo ng ganito kalaki, 90 billion. Ibang klase po ito. Itong bagong Pilipinas natin ngayon, pagdating sa pera. Pwede lang ilipat yan kung mm -hmm. the purpose has been accomplished. Yes, may savings. The law the law has abandoned the purpose. Wala namang, hindi naman ni repeal yung... Tama, yun lang ang purpose na po pwede gawin ng presidente sa PhilHealth. Kung, kung ang hindi na nagpapansyon, abandon na uh, PhilHealth. na po yun. Wala ng PhilHealth at yung pondo, pwede nang galawin ng presidente. Presidente. Pero nagpapansyon ng PhilHealth eh. Dire-diretso dahil marami miyembro ang PhilHealth. Marami nga miyembro yan. Di ba? Nagbabayad. Di ba? Kaya nagpapansyon dire-diretso ang PhilHealth natin. Kaya nga lang, siyempre, sa bagong Pilipinas ngayon, lahat po ngayon nang nakaupo, pati po sa institusyon ng Kabar Sinado, ay mas magagaling pa po sa mga korte sa Supreme Court, mga katabay. Magagaling pa sa mga justices natin at magagaling pa po sa saligang batas, mga katambay. Kaya-kaya nila suwayin eh. Kaya-kaya nilang baliin ang batas, pagka sila na ay isang congressman o senador kaya mga tama ibang klase no feel health and pa rin at oh. saka yung feel health hindi pa rin na accomplish tama. yung purpose kasi ang dami pang Pilipino tama. na hindi covered correct at saka every year yan may may tao na nagkakakit kailangan ng gamot so, kahit every month ma-accomplish yung purpose kasi continuing, continuing need. need. Eh hindi ba Justice mm. Tony, kaya nga tayo nagkaroon ng universal health care. Tama, well, universal. Kasi nga yan ang gusto. Mm. Mm. Lahat yes. ng Pilipino, dapat covered. Ko, mm. yes. So, eh, ang hindi pa nila actually na-cover lahat tayo. Ha? Tama. So, okay. legally, oh, Correct. everybody is a member, pero Opo. ang dami pang hindi naka-register. Tama. Ha? Yes. At saka, di ba nga, adjust nga uh, sila nang adjust ng benefits. Premiums, premium. Yes. Premium. Yes. Tapos, tinasam pa nila yung premium. premium. Diba? Naging 5% na oh. ngayon. And that means, talagang kulang. Mm -hmm. eh, uh, ang nangyari, Opo. Mm -hmm. uh, uh, in fact, ang daming mga hospital na nagsasara. kasi hindi, na hindi na babayaran ng, ng pili, ng pili. <laughs> Dama! <laughs> Ibang May klase. Justice Tony, uh, dum dumako po tayo dun sa mismong naging desisyon ng Korte Suprema ha. Ang sabi kasi, the Supreme Court issued a TRO to enjoin the further transfer of PhilHealth funds to the National Treasury. Further transfer po hindi sinasa hindi it, hindi it was silent uh, na una nang tinransfer yung nauna nang 60 ng, billion ipat. so paano mm -hmm. ito yeah. tama ka Ang sige na word further transfer that means yung nalipat na noon hindi covered by the TRO eh bakit ganoon yun ang meaning so, pwede nang gastusin yun mm -hmm. Pwede nang gastusin yon, Naku Kaya, po! I am appealing to... Oh, man. Hindi na pala covered ng TRO yun. Yung 60 billion na nailipat sa National Treasury, mga katambay, mga kababayan. Pwede na pala nilang galawin yon. Eh, hindi naman nilagagastusin yon. Baka ilagay lang sa mga vault. Ang lalaki yata ng mga vault ng mga politiko. Baka nga si Secretary uh, Recto, eh. Baka... Napakalaki ng bolt kaya niyan, di kaya. Eh siyempre po, lalo pa ang pangulo yata at ang uh, pamilya ng pangulo, di po ba? Nahandiyan pa yung uh, nag nagbigay ng extra power sa sekretaria, reto, ang institusyon po ng kamara. Ang lagay ba naman? Ang lagay ba naman? Eh paano si Eddie? Eh di ako. <laughs> di ba makakapera diyan si Eddie kaya? Di ba? Marami kaya magpa party partijan Kaya? ibang klase no Buk buka nga uh, ano parang isang uh, para bang isang mapya you know? pagdating po yata sa sa pera ang bagong Pilipinas ay para yatang mapya magkakasundo makatambay parang uh, alam na nila ang gagawin nila magkakasabwat yata di kaya makatambay ito oh, pwede nang galawin ha pwede nang galawin dahil hindi nasasakop ang nasasakop lang ng TRO ay yung kay Justice Tony. Yung naiwan na 20 plus billion. Ibang klase. Bagong Pilipinas. Na intuin muna yung paggamit ng mga funds na nalipat na tayo hanggang ma-decide ng Korte Suprema because mm. they will have oral arguments itong January na. Yes. So, pwede naman nila i-decide kaagad yan. No? Mm -hmm. Kasi simple naman lang. Claro naman yung sa Ligang batas. Mm -hmm. So, we are appealing to the President mm -hmm. to direct the Treasury. National Treasurer yes. to return the funds first. Mm -hmm. At saka Uh, hindi naman gagagastusin ng PhilHealth yan kagad. Ilalagay lang yan sa uh, placement, sa so money market, mm, sa so treasury uh, bills. Uh -huh. At itay na lang yung decision. Malapit na yan eh. Pwede mm -hmm. naman bilisan ng Korte Suprema yan. So the, the, the President should now uh, take the initiative uh -huh. to... To return the money in the meantime, habang dinidecide ng Supreme Court yung merits of the case. Eh, paano kung nagastos na? Well, hindi pa siguro nagastos. no, Kasi okay. uh, kakalipat lang yung second transfer. Yung first transfer, baka may nagastos na yeah. Pero pwede pa habulin yung whatever is still there with the National Treasurer. Mm -hmm. Justice Tony, bilang dati po kayong parte ng Korte Suprema, kapag ganito pong nag issue ng temporary restraining order, no, base na rin sa petisyon na isinampa, kung ano pa man yan, ano, anong kahulugan nito? Ano ang nakita ng Korte Suprema kung kaya't nag-issue ito ng TRO? Ang mm. TRO, issue yan if there is a legal right of the petitioner i-legal right na into Hintuin. In -in, At saka, uh. the damage is irreparable. Mm -hmm. Well, ang sabi ko, sabi namin, yung damage irreparable dahil 89.9 billion yan. Wow. Pag-declare ng Korte Suprema, unconstitutional ang paglipat, dapat isauli yan ng mga government official. Eh, hindi wala namang maka-afford sa kanila ng 89.9 billion. Tama. Kahit na si Secretary-Electo, kasi siya ang principal party dito, siya ang nag-issue ng circular, oh, siya ang i-direct ng Court of Suprema, return the money, yeah. eh hindi naman mababalik yon, So irreparable ang damage because hindi maiibabalik, mm -hmm. So dapat mag-issue uh, ng TRO. <clears throat> At saka clear legal right because mm -hmm. the constitution is very clear. Hindi pwede siya i-authorize eh. Wala siya sa listahan ng mga officers na pwede i-delegate yung power to transfer. Yes. Specified sa Constitution. Di nung mm -hmm. pwede mag-transfer. The mm -hmm. entire Executive Department, isang tao lang tao pwede mag-transfer under the executive, the, mm -hmm. the President lang. Yes, yes. So, uh, so there is clear legal right mm -hmm. and it is irreparable harm. So, dapat mainto. Ininto nga ng... Korte Suprema. Ang problema yung uh -huh. nalipat na. No? Apo, apo. So yun, ang appeal ng namin, yung presidente it. na kasi he mm -hmm. controls the executive branch. Uh -huh. Pwede niya sabihin yung national treasurer, huwag mo muna i-gasto yan, I click mo muna yan. Pwede niya gawin yan. Paano ko tulog? Para sa more unboxing ng... Ibang klase, no? Ibang klase po. Ayan, na naliwanagan po tayo sa ginawa nila, iligal na po kasama po ang institusyon po ng yata at Senado para po mailabas po at mailipat po ang uh, napakalaki po. Almost 90 billion. Kulang 90 billion o 90 billion mahigit mga damay o kulang. Grabe po, no? Na talaga po ito, eh grabe. Wala po kaya aksyon ang gagawin dito? Sino kaya? Dahil magkakasabwat eh. Magkakasabwat dahil gumawa po ng uh, special po na general appropriation ng... Uh, ang uh, sin ang kongreso para po mabigyan po ng uh, ng uh, ng uh, power si secretary na, ng, finance secretary recto para po siya po ang uh, makapaglabas uh, o makuha ang pera ng PhilHealth sa kabila na ang PhilHealth eh, ay kulang na kulang po sa pera halos po tayo mga Pilipino ay eh, halos hindi pa miyembro lahat hindi pa tayo covered ng PhilHealth di po ba tapos kukuhanan mo hindi naman savings na maituturing yung PhilHealth dahil araw-araw may nagkakasakit. Paano magiging savings yan na sobrang pera ng PhilHealth yan? E eh, araw-araw mina-ospital ng mga Pilipino. Di mo ba? Oras-oras may nakakasakit. Baka minu minuto pa. Ibang klase po. No? Sino kaya? Sino pa mag-iimbestiga rito? Tanong ni Kamanong. Nagtatanong po, sino po pa mag-iimbestiga? Iimbestigahan po ba ito na sila isangkot din para po mailipat ang pera ng galing sa PILED papunta po sa National Treasury na para po magamit po ng uh, pamahalaan na ito po illegal unang-una. Sinabi po ni Justice uh, Tony, eh, ilegal dahil lang naglipat unang-una isang sekretary, hindi po ang uh, Pangulo na ayon po sa saligang batas, eh, po pwede lang maglipat. Katulad po ng mga ganito, ay eh, Pangulo lamang. Doon pa lang po, 'di ba, labag na sa batas. 'Di po ba pinayagan ng pangulo na mangyari ito, 'di ba? Pangulo rin po ang uh, masisisi rito. 'Di po ba pinapayagan niya 'yung, you know, labag sa saligang batas. Sana sana ito eh you know, mabigyan po ito ng uh, talagang uh, pataw na tamang parusa sa lumalabag po sa batas, lalo po sa sambayan ng Pilipino ba diba? hindi po ito basta-basta issue eh itong ginawa po nila hindi po ito basta-basta issue napakalaki pong uh, you know pa, almost parang matatawag mo na 'to graft and corruption pandarambong po diba ba dahil nga po puro illegal ang inyong transaksyon. ginagawa mong legal yung illegal para lang uh, masabi mo na maging uh, legal dahil dinaan mo sa proseso ng kongreso na magkaroon ka ng authorize nga secretary ng Pinas. Ibang klase no. Kulang na kulang na tayo sa sa pera, sa PhilHealth. Sinabi nga na Justice Tony, ang mga ospital natin, karamihan marami pa nagsasara dahil nga hindi na babayaran ng PhilHealth. Tapos kukuhanan mo ng ganito kalaki. At ang pinakamasakla pa nito, yung pera po na-release na, 60 billion na at hindi hindi saklaw ng TRO at puwede na nilang galawin. Ngayon, eh kung ang presidente na natin ay laging lutang, sabi ni Kati Binag, laging bangag daw, sabi ni Kati Binag, eh tapos ay laging na, mahilig daw sa party, eh paano? <laughs> paano kaya niya pipigilan yung paggastos o kaya yung paglalagay sa mga bolt, di umano. <laughs> yung, yung 60 billion na nauna. Ibang klase. Meron pa kaya? Ang tanong ng uh, tanong po ni Kamanong, meron pa kaya? Kumpleto pa kaya yung 60 billion na nailipat na makatambay? Nagtatanong lang po inyong lingkod. Hindi naman po masama magtanong. Kaya nakakalungkot po ang nangyayari sa atin. Puro corruption po yata at puro anomalya nakikita natin. I hindi pa nga natatapos ang investigasyon kuno sa flood control. Bicol pa lang. 61.42 billion ang pinag-uusapan yan. Isang probinsya pa lang yan di ba? At yung ginagawa po ng institusyon ng uh, ng uh, kamara, 'di ba? Yung uh, dalawang tao lang umahawak ng pera, mga katambay, ibang klase, no? Napakarami rin pong billions of money rin doon na hindi po maipaliwanag pero dokumentado po doon ng vice president. Meron po siyang hawak na ebidensya roon. May tamang panahon po para doon kasi makapangyarihan po sila ngayon eh. May tamang panahon at hindi pa po nabubunyag halos sa ha? Hindi pa nakakarating sa Supreme Court ang pera pa sa PhilHealth, mga katambay. Ay, sorry, sorry. Nakarating na sa Supreme Court ang pera sa PhilHealth. Kaya nga po nakapagbaba na ng TRO. Ang sinasabi ko nga po pala, hindi pa nakakarating sa Supreme Court ang Maharlika Investment Fund, mga katambay. Isa rin po yan. Di ba? Meron na pong nagsuri diyan makabaya natin. Di ba? Ano sabi? nag na, pero walang opisina, walang contact number ang Maharlika Investment Fund, mga katambay. Sana, sana, maisipan din po ng isang Justice Tony na isunod na rin po yan, investigahan yung Maharlika Investment Fund, mga katambay. Sana, nakakalungkot lang po. Ay, nako mga katambay. Ibang klase po ngayon sa Bagong Pilipinas. Mukhang tatrabawihin po yata ng anim na taon ang pera ng bayan, ang pera ng taxpayer, pera ng PhilHealth, at yung pera ng ano pa? yung banko natin, yung banko ng gobyerno, di ba? Land bank, tatrabaho hindi niya ang pera sa land bank, mga tamay. At syempre po, parang tinatrabaho din po yata ang pera at ginto sa central bank. Ibang klase po pala ang layunin ng bagong Pilipinas, talagang bagong-bago po pala. Dahil marami kang matutuklas ang anomalya sa pagbabago ng Pilipinas. Muli po si Katambay Manong, nakakalungkot man. Dahil nga po, miyembro tayo ng PhilHealth. Nagbabayad tayo bilang miyembro at tinaasan pa ang ating mga premium. Tapos mababalitaan mo ang iyong contribute. Bigla na lang pong nawawalan parang bula, mga katambay. Naililipat po. Ibang klase. Napakadali pong gumawa pala ng pera sa gobyerno. Isang institusyon lang. Kasama ang mga sekretary. Ang Pangulo. Patay kang bata ka na. Maray na maray salamat po mga tambay sa nagusto po ng ating maliit malit na tambayang makabayan sa YouTube at TikTok at siyempre po sa mga like share and subscribe and comment. Maray maray salamat po. Sa muli po mga tambay, ingatan nawa po tayong lahat. Paalam. Bye-bye.